Uh, tingnan ninyo ha, ang, hindi tayo, lagi nating sinasabi kung ano ang dapat gawin uh, sa pagpapatupad ng mga patakara para hindi sila napapahiya. Sino ba may gustong uh, mapahiya kayo? Eh, makapal lang talaga mukha nitong mga ito eh. Ang gusto kasi kumita lang eh. Ha? At masabi lang, meron kaming pinatupad. Pinatupad na no? Kagaguhan? O tingnan ninyo. Sunod na sunod-sunod ang naging aksidente. <laughs> Saan? Sa EDSA. <laughs> ang naitala ng MMDA. <laughs> nitong Hunyo. <laughs> Di ba nagguguhit sila ro? Naglagay pa ng barrier? 'Di ba? O yun, aksidente inabot. Ito, ayun po sa balita. Nakapagtala ng sunod-sunod na aksidente ang MMDA sa bagong lagay. Ito yung kasi naglagay ng bicycle lane eh, 'di ba? O naglagay ng harang, concrete barrier. Yun lang mga dating concrete barrier dyan eh. Ilan ang pinatay niyang concrete barrier na yan nung itayo ni Bayani Fernando yan, di ba? Oh, eh ngayon, uh, eto ho, sunod-sunod daw ang aksidente. Eh di ba sinabi natin, iniisip niyo ba yan? Pagmumula ng aksidente ang ginawa ninyong yan eh. Unang-una wala sa sentido ko mo niyan. Ang traffic-traffic ng EDSA, sisikipan mo pa? Babawasan mo pa yung linya? ibibigay mo sa bisikleta, at bali ba, yung bisikleta, aksidente yun. Mangyayari doon. Eh yan ang nangyari. Ayon mismo sa kanila. Sila na nagre-reporto. Oh, mula daw June 1 hanggang June 19, nakapagtala ng isang aksidente kada araw. <laughs> Dahil sa mga nasabing concrete barriers. Yun ang Ginagamit nilang dahilan, hindi yung kabobohan nila. Yung concrete barriers ang may kasalanan, mga kaibigan, na inireklamo, inireklamo ng mga motorista. Eh yung motorista ang inireklamo, concrete barriers, tanga rin yun. Ba't mo inireklamo yun? Ba't hindi yun naglagay ang ireklamo mo? At sabihin mo tanga, kaya nga sinasabi natin, bago kayo magpatupad, kayo muna sumubok yung pinatutupad nila, ayun ay lang, subukan eh. Para malaman nila, sirahulo nila. Ah, oh, eto ba, mga ngailangan pa ba ng sertifikasyon to sa mental hospital? Para malamang may mga diferensya sa utak ito, mga kaibigan. Eh, bago pa nila ipatupad siya, sinasabi natin, bakit kayo naglalagay yan? Di ba? oh ayun mismo, kay Bong Madaldal, puro salita ni Brija, mga kaibigan, naglagay naman daw sila ng hazard markers <laughs> para maging gabay ng mga motorist. Karamihan anya sa dahilan ng aksidente ay nakainom na driver. Nagse-cellphone na driver o kaya naman ay over-speeding. Hindi, malika ang mali, yung pinatupad nyo. Hindi nyo pa nga pinatutupad, alam na namin eh. Aksidente. Di ba sinabi ko, magkakaroon ng aksidente yan. At yung iba rin yata, sinasabi rin yan eh. Kasi sintido ko mo yun. Edge sa yan eh, ang bibilis ng sasakyan dyan eh. Pag mabilis ang sasakyan, delikado yung bisikleta. Eh nilagyan nyo pa ng barrier. Nung araw, walang araw na hindi namamatay sa barrier dyan. Ha? Yung concrete at saka yung nilagay ni Bayani Fernando nung araw na na parang ano, chicken wire. Ang dahil bumangga dyan, mga kaibigan. Ay, kaya yung iba, no? tumakbong presidente to si, tatakbong presidente si Bayani noon eh, natakot siyang iboto eh. Bakit? Eh baka raw pag nanalo yan, yung, yung, ano, yung runway ng airport, lagyan ng U-turn islat eh. <laughs> eh, hindi siya nanalo eh. Nung kumandidato. Di ba? Oh. Ba? bakit ka namin iboboto eh? Kung lagyan mo ng ano yun? Nang U-turn uh, islat yung ano? Yung runway ng aeroplano. Di ba? Eh, pinaglalagyan niya ng ano yan eh. Dati, U-turn is not, Yung mga karsada, di ba? Oo. Oh. Ah, yan ang talagang ano. Hindi naman sila ako, eh. Hindi na sila nahihiya kung maging failure. Middle name na nila yun eh. Ba't pa sila mahihiya? Bong failure mid ni Briha. Jojo failure ni Briha. Ha? Si Danny, ah, uh, Kumikita lim. Ha? E. Failure. Wala namang pinwestuhan si Danny Lim na kwan eh. Nagtagumpay eh. Kaya ngayon, pinagtatawa ng kayo eh. Pakudeta, kudeta kayo. Nung kayo, alam nyo, madali yung ano eh, pumuna kayo eh. Nung araw, di ba? Laban-laban sa gobyerno. Oh. napi, -na Nationalist daw sila oh. Makabayan daw sila oh. Nilagay sa kosto, ano manaw nangyari. Mga kaibigan, nagtagal ba? Ha? Bakit hindi nagtagal? Ano dahilan? Di ba corruption? Oh. Yan ba pagmamalaki ninyo? Hindi kayo dapat pagtiwalaan. Oh. Mga kaibigan, nationalist daw sila, makabayan eh, makabansa, mga ganun, di ba? Oh, sipin mo, yung pala, gusto lang magkapuesto sa gobyerno? Gusto lang palang kumandidato? Oh, di ba congresswoman yung asawa niya yata o siya? Ha? Party list, sindikato. Hindi alam ng tao, sila yung mga uupo. Di ba? Ang daming party list na naloko, nakapanloko eh. Hindi alam sino mga, mga nominee. Oh, mga kaibigan. Eh tigilan niyo na yan, 'yung mga yan. Talagang masisira yan. Ang, hindi ang may problema dyan yung barrier. Ang may problema dyan kayo. Pinagpipilitan nyo para may kita Di ba? Eh, bahala na sumabi. Total, hindi naman tayo maaaksidente. Sila naman eh. Di ba? O oh, pag naaksidente sila, kasalanan ng barrier. Hindi nating kasalanan. O, mga kaibigan, di ba? Yung barrier, hindi naman kumikilos yun eh. Binangga mo eh. Di ba? Yun ang kakatwira nila. Katwira ni Fernando nung araw yun eh. Pag kami na aksidente rin sa mga pinagagawa niya, nasabihin niya, hindi naman gumagalaw yan eh. Ikaw yung gumagalaw eh. Yung na-aksidente eh. Oh, di ba? Ano kasalanan ng barrier tsaka nung, nung, chicken wire na pinagkakabit ko dyan? Eh, ikaw yung bumangga doon. <laughs> Mga kaibigan. Naglagay pa nga si Bayani Fernando ng kung ano, no? Yan, yeah, barrier, yung chicken wire din. Yung pagbaba mo ng kuan uh, ano, ano tawag nito? Bumaba ka rin sa bus. Eh, layo na lalakarin mo para ka makapasok doon sa ano dito sa island. Ang layo. Tapos ang taas-taas pa naman ng MRT. Ha? O, oh, simula la mo oh, kung sasakay ka ng MRT, babalik ka na naman pabalik para ka makasakay doon sa makaakyat doon sa agda ng LRT. Sabi nung isang nakasabay ko ron eh, Sinitanan ko eh, na ng MMDA. Eh. Bakit ka nga dyan lumalakad eh? Bawal dyan, doon ka dapat maglakad. Ano? Sabi ng matanda. Tawagin mo nga dito yung amo mo, si Fernando. Eh bakit oh? Para malaman niya, si Raulo niya, siya pag, paglakarin mo rito. Oo. Oh. Mga kaibigan oh. Tingnan ninyo Araw-araw oh. pala may aksidente na riyan. Hindi nga tayo nagkamali. Hindi ho ba, mga kaibigan? Walang preno kung bumatikos, malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng Lapid Fire! Kaya ito si ano ito si Anya ha tignan ninyo sinasabi nitong si DILG secretary hindi raw po lalaki ang bilang o madadagdagan tataas ang bilang ng COVID kaso ng COVID sa Pilipinas kung ang publiko daw ay makikipagtulungan ano ano sabi niyo? Ha? Pakiulit nga. Anak ka ng po. Anak ka ng po. Anak ka ng po. Eh ninyo, niyo ah. Uh, Malidaw yung paniwala, ha? Malim paniwala daw. Uh, yung mga nasa ilalim ng less restricted, restricted general community quarantine eh, are free from the virus. Teka muna, bakit ganon? Publiko, sino ba naghigpit? Kayo. Sino nagluwag? Kayo rin. Ano sabi natin nung mahigpit? Balak ng luwagan, Huwag nilo luwagan. Ituloy nyo na. Bakit? Common sense. Yung nire-report ng DOH, hindi bumababa. Hindi tumitigil. Patuloy na nadadagdagan. Hindi ba logic yun? Hindi ba common sense yun na huwag mo muna luwagan? Niluwagan nyo. Patuloy pa rin sa pagdami. Ngayon, ang bawat mamamayan dapat pinakaunang frontliner. Kung aalagaan mo, sarili mo, sumunod ka sa patakan. Sumusunod naman eh. Alam nga namang niluwagan ninyo, hindi sila lalabas. Eh kaya sila lumabas, niluwagan nyo eh. Eh ito nga oh, ayaw gawin eh. Huwag na tayo maglukuhan. Kasi wala namang kayong ginagawa eh laban sa COVID-19 eh. Wala kayong konkreto na ginawa. Katulad sa New Zealand. Kesyo konti ang Hindi konti tao doon. Walang incheck. Walang ospital ng incheck. Lahat ng wala, lahat ng meron dito, wala ron. Na mula pinagmula ng sakit na yan. Kaya madali nila na contain yung pong uh, na yan, salot na dala ng China. Oh. Kung makikipagtulungan daw, ang sama ng dating, mga kaibigan. Kung makipagtutulungan daw ang publiko, eh, hindi raw tataas. Oh, ang pa sinasabi nito, puro walang kabuluhan. Ngayon, iwanan na natin yan. Alam na natin wala silang ginagawa eh. Eh di ba, ang challenge nga natin eh. Ba't di nyo nalang ganito na gawin nyo? Yung ECQ, yun, ibalik nyo. Di ba? Kami na nga nananawagan sa inyo, ibalik nyo. Bakit? Eh kasi kahit niluwagan nyo yan, hindi naman kami lumalabas eh. Yung wala ka namang karapatan, lumabas muna eh. Eh kahit na ipagpatuloy nyo eskwela, wala naman kaming papapasukin eh. Anak namin, hindi na papapasukin. Kayo na lang lahat. I-secure na lang. Lahat. Wala na lahat muna. Eh lugay negosyo. Di patakbuhin nyo negosyo, kayo-kayo na lang lumabas. Lahat ng nagsisipsip sa gobyerno, yan ang palabasin niyo Di ba? Yung pangaraniwa, tawag na. O na tayo lumabas. Di kayo nandiyan kayo sa labas. Pag nagbagsakan ang negosyo, di kasalanan nyo. Kasi kung lumalabas kami, bagsak pa rin ang negosyo, baka isisi nyo na naman sa publiko yan. Lahat ng mangyayari, isisi nyo sa publiko. Dahil wala kayong ginawa. O ngayon, Ituloy nyo na, ECQ. Hanggang 2022, payag na ako. Marami nang papayag dito. Ang problema nga lang, yung magugutom. Sigurado, magugutom tayo. Eh, bahala na. Di ba? Eh, ang gusto namin, sumunod na lang eh. Sumunod na lang tayo. Oh, dumula kami pasukunurin sa hindi kami masisisi. Di ba? Wag na! Trabaho, trabaho. Wala nang trabaho. Aral, aral. Wala nang aral, aral. Pagkaiba na, Presidente, mag na kami. Tsaka na kami papasok sa trabaho. Sabi ko nga sa inyo, ako titigil magsalita eh. Ituloy niyo yung ano, ECQ hanggang 2022. Ang pamagat niya, COVID-19 to 2022. At to, to to 2022, di ba? COVID-19 to 2022 na. Yun ang slogan nyo. Kasi, ano na -ano pinaggagawa nyo eh. Wala namang nangyayari. Ang pera, wala. Napakalaki na ng nautang ng administrasyong ito. Alam ba ninyo magkano na ang utang ng Pilipinas? na pinalobo. Puro sa COVID-19 ang sangkalan ng utang. Ang utang panlabas natin ngayon ay umaabot na po sa 81 billion dollars. Walang preno kung bumatikos, malalim at makatuwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tama ng Lapid Fire! Ito po, pinagpapauna ko na. Matapos man itong pandemya na ito sa malaot madali Malaki na ho ang problema nating mga mamamayan. Marami sa atin, matatagalan pa. Isa sa mga apektado nito, mga working musicians. Wala na. Uh, matatagalan na yan. Tanggapin na ninyo katotohanan. Eh, paano gagawin? Ganun na lang ba yun? O, hindi ka nakikilos? Mag-iisip ka muna. Ito ha, payo ko sa inyo. Kasi ramdam ko na eh. Ang hirap eh. At wala na tayong alam kung ano mangyayari. Yung mga dating negosyo, ang laki na ng epekto niyan. Kahit na ibalik sa normal na buhay tayo yung wala nang mga restriction napakahirap na makabangon ano pa ipangkakain ng tao sa mga Jollibee mga McDonald na yan? wala na kayo mag-isip wala na rin trabaho kasi yung mga uh, mga employer wala na ipapasweldo sa inyo eh. Ang kailangan muna nila, pag-isipan nilang mabuti, planuin. Yung, mga, yung bilang ng workers nila, hindi na nila kaya ngayon yun. Mga kaibigan, kailangan muna nilang magsimula, ha? At makapundar ulit. Makapag-establish ulit. Wala na. Pag-isipan nyo mabuti. Hindi sa ano ha, ito'y paghahanda na dapat din pinag-iisipan. Ni walang nagtuturo sa inyo. Dapat sa gobyerno, kung matinulang itong gobyerno nito, ang dami nating agency, wala namang ginagawa yan, dole. Ayun, kung di pa nagalit yung hari, walang gagawin si Bello, kundi dumaldal. Daldal lang yan eh. Kasi hindi pagkakakitaan eh. Kung ang problema ngayon eh, kung malasakit lang ang gagawin mo, wala kang kikitain. Kailangan doon sila sa may kikitain. Kailangan i-quarantine mo yung OFW ng matagal sa motel tsaka hotel. Bakit? May kickback doon eh. Pera ng OWA yun eh. Pera ng OFW yan. Ngayon, ang dapat na ginagawa sana ng mga agency ng gobyerno, nag-iisip. Gumagawa na ng programa. Di ba? Pinag-aaralan na nila, may study ng ginagawa dapat, kung papano, matakbo pa ba tayo? Kung papano, i -re -re Ha? Ang mga profesyon ng tao o ang mga linya ng hanap buhay ng tao. Di ba dapat ginagawayan yan na study? Wala silang ginagawa niyan. Ito, isa sa affected sector. Hindi nga lang ganong kalaki, eh, pero sector pa rin ito. Ang mga working entertainers, working musicians. Kailangan i-reinvent na ninyo ang inyong sarili. Tandaan nyo yan. Yung mga venue, bumalik man tayo sa normalization, dalawang bagay lang eh. Maaring marami na ang hindi mo na kukuha ng live entertainment. Ito yung mga working. Wala na muna. O kung kukuha man yan, magbabawas na yan. Hindi na kamukha ng dati. So, kailangan bilang musician, entertainers, nag na kayo ngayon. Paano nating i-reinvent ang ating sarili? Hindi ba? Para tayo na ating kakaharapin. Di ba? Paano nating pakikinabangan itong napaka Gandang talent na meron ng mga Pilipino. Yan ang unang-unang dapat na ipinag-iisipan na. Tumatakbo ba tayo? Sigurado ka? Nakahinto na kasi ito eh. Ha? Uh, so ngayon, mga kaibigan, eh ano kailangan ng mga entertainer, i-consider na ninyo. Di ba ngayon eh, uh, nagla-live kayo para lang mailabas yung ating stress, di ba? Number one yun. Uh, at saka makapagpasaya ka ng mga tao. Magkaroon ka ng communication ulit sa mga tao. Kasi isa yan eh. Magiging problema ngayon ng mga tao yung wala na. Stress ka. Wala ka ng ano, yung uh, interaction na sa mga kaibigan, kamagana, wala na eh. Uh, parang baliwala na ang buhay sa'yo. Di ba? Oh, wag naman kayong mawawala ng pag-asa. Ang kailangan lang, eh, mag-isip. Ano ba ang pinakamagandang maisip ngayon? Umiisip kayo. Total eh, nagagamit niyo ang social media kung paano kayong kikita. Halimbawa, nagla-live ka ng Facebook, ba kailangan natin mabuhay pare-pareho? Yung talent mo, inilalabas mo diyan kumuha ka ng mga kaibigan, customer, na magiging customer mo. Diyan sa pagpe-Facebook mo. ba? Diba? Ipunin mo sila. di ba Sa isang gabi, minanonood sa'yo, mga dalawampu, po, tatlumpu. Po, ba? Diba? Oo. Oh. Ay kung yan, mga follower mo yan, nung ikaw ay eh, tumutugtog, Baka naman pwede silang magbayad doon sa kanta mo. Yung performance na gagawin mo. Sa bahay kayo magpe-perform. Kung banda kayo, nasa bahay kayo. Kung singer ka, nasa bahay ka rin. Di ba? At nakapag request sila sa pamamagitan ng live streaming. Katulad ng ginagawa natin ngayon, di ba? Oh. Pero ikaw, magumpisa ka sa tao. Baka naman pwedeng tulungan niyo ko, di ba? O baka naman sa halagang Isang daang piso. Once a week eh. Itong sampung ito, makasampu kami, sampung audience ka, di may isang libo ka. Di ba? O araw-araw, may schedule ka. Di ba? Nasa bahay din yung nanonood sa'yo. Pwede sila mag-request at nakikinig sila sa'yo. Di ba? I-reinvent ninyo pansamantala ang inyong sarili para tayo makaagapay doon sa kakaharapin pa nating hindi na matatapos ito. Itong salot na ginawa na ito ng mga punyetang yan, mga kaibigan, mga hayop na yan. Bago tayo, ika nga po eh, sumobra. Sana napakinggan tayo ng mga entertainers. O, halimbawa, sa isang gabi, ipunin mo, sino ba ang pwedeng makinig sa iyo sa gabing ito? Sa gabing ito, gano'n. Hindi mo kailangan na maraming views. Ang kailangan mo, yung manonood sa parang bilang customer. Di ba? Bilang tip lang nila sa iyo yun eh. Nakatulong sila sa iyo. Baka pwedeng gano'n. Di ba? Pwede yun oh, kung may kaibigan ka, mga sampu. O, Di ba? Hindi mabigat yun. Baka yung iba eh, kung sumobra pa ibigay sa'yo eh. Kasi say, once a week mo lang sila magiging customer. Gagawa ka ng ano mo, ng parang members ka ngayon lunes, may member ka ng, na sa sa'yo ng martes, may member ka na manonood sa'yo ng merkules, ng webes, ng biyernes, iba-iba yun. Huwag mo naman samantalahin na gabi-gabi, kailangan magbayad sila ng isang daan sa iyo. Wag. Is Schedule mo sila. Sa isang gabi, makasampu ka, may libo ka. Eh kung makadalawampu ka, eh kung may magbigay na sobra pa ron. E ba? Yun ang gawin ninyo. I-reinvent ninyo ng konti. At baka meron pa kayong mas maganda pa na maidadagdag at maiisip. Ngayon, alam nyo kung ano unang-unang magagawa dito ni Sharon Cuneta. Ito kung uh, alimbawa, na-establish nga yung location, na locate itong taong ito na sa United Kingdom. Eh, kung ano eh, susulatan ko yung gobyerno ng United Kingdom. At susulat din ako sa Department of Foreign Affairs natin para yung ating embassy ron, e eh kanilang uh, utusan din na hanapin itong taong ito, itong uh, walang yang ito. At kung ako kay Sharon, directly, susulat ako sa... Kasi dito, ano yan eh, matatagal yan, lalo na nando doon, di ba? Sumulat ka sa gobyerno ng United Kingdom. Dito lang naman sa Pilipinas, napapagod ang tao sa kasusulat eh. Pero kayo, subukan ninyo, sumulat kayo sa mga opisyal ng Estados Unidos, sasagutin kayo. Sasagutin kayo. Sumulat ka sa congressman, sa senador. Sumulat ka sa presidente, vice president. Sasagutin ka. Dito lang hindi ginagawa yan. Binabaliwala ang mga mamamayan. Kaya kung ako si Sharon, bakit, ko, bakit ga, dapat gawin ni Sharon na siya ay lumiham sa gobyerno ng United Kingdom tungkol sa ginawa sa anak niya ng isang kababayan niyang o isang Pilipino na naninirahan doon. Ha? Baka doon, ay may pag-asa na yan ipadeport nila. Oh, hindi ba? Mga kaibigan, bakit natin ito sinasabi? Kasi po yang uh, United Kingdom at ang iba pang mga bansa ah uh, may may mga kasunduan yan eh. Kasama yan sa mga nagtataguyod ng kap, uh, karapatang pantao sa mundo na ayaw kilalani ng administrasyon ngayon, mga kaibigan. So, kilalani nyo hindi, wala yun, di ba? Ang antayin mo kung ano yung gagawing sanksyon sa'yo, di ba? Wala naman yan eh. Kaya, kaya itanggin ninyo, kaya ayaw ninyo na kilalani ng United Nation, eh kung yung ruling nga eh, na nagsasabing o yung ruling na pabor sa interes nating mga Pilipino sa pagmamayari ng mga teritoryong inookupahan ng China, eh ipinagmamalasakit ng buong mundo eh. Maliban sa atin. Maliban sa Pilipinas. Mga kaibigan, yun ang nakapagtataka. Puro baliktad na. Yung ibang tao na, ibang mga lahi na, ang nagmamalasakit sa atin, hindi natin magawa <coughs> yung katulad ng ginagawa ng Vietnam, ng Indonesia, at ng iba pang mga bansa sa Asia. Ang lilit na, na bansa ng Vietnam, sipin ninyo yan? Ha? Hindi natin magawa yung ginagawa nila. Ang dami ng bansan kumukundi na sa China. Pagkatapos tayo na inaabuso, tayo na binababoy, tayo na iniimbot ang ating soberenya, mga kaibigan, eh walang ginagawa. Pag sumulat si Sharon, ewan ko kung hindi aaksyon ng United Kingdom. Di ba? Saan ba galing yung mga batas natin na Uh, kung ano, alimbawa, yung violence against women and children. Puro, iyan eh, offshoot yan ng mga kasunduan sa buong mundo. Katulad din kung bakit nagkaroon ng Commission on Human Rights sa Pilipinas. Dahil sa kasunduan na pahalagahan at igagalang ang karapatang pantao. Saan ba nagmula yan? Bakit ba nagkaroon ng ganyan? Dahil sa mga pang-aabuso ng mga nasa pamahalaan. Ha? At nilalabag ang karapatan ng tao. Hindi ba yan ang reklamo nila sa labang kay dating Pangulong Marcos noon? Kaya nung wala na si Pangulong Marcos, eh, kasali na tayo doon sa kasunduang yon. Pagpumirma kahit na sino pang leader ang paupuin mo sa Pilipinas, kailangan niyang igalang ang anumang kasunduang pinagtibay sa panahong mga sinundan niya. Oh, mga kaibigan. At eh, tignan natin, hindi subukan ngayon ni, Sharon. Senador ang asawa mo eh, di ba? Abogado yan eh. Bakit hindi kayo sumulat sa United Nation? Ah, sa United, ah, sa United Kingdom. Oh, para ipagbigay alam Anong malay natin? Baka ipagmalasakit yan ng gobyerno nila. Ipaalala ninyo na, na ang United Kingdom, alam niyo na ang gobyernong yan, ay eh gumagalang sa karapatang pantao at nagpapahalaga sa mga kabataan natin. Di ba? Kabataan sa buong mundo. Oh, Nakita niyo? ako, may, may ako. Baka dahil dyan, ipadeport ng United Kingdom yan. Tinan mo yun, ha? Ang nagmamalasakit sa atin, ibang bansa. Kasi, hindi sila nagmamalasakit dahil Pilipino tayo o galit sila sa nakaupo. Hindi. Sapagkat merong kasunduan niyang mga yan. Pagdating sa mga issue ng human rights violation paglabag sa karapatang pantao. Nakita niyo yung bansan Taiwan? Hindi ba yung kababayan nating OFW na uh, pinagbalakan nilang pakialaman ng batas ang proseso sa Taiwan? Akala mo, sakop nila yung Taiwan eh. Ha? Ipapadeport nila yung Pilipina? na nagsasalita ng kanyang saloobin, nagpapahayag ng kanyang saloobin laban sa kasalukuyang administrasyon. Papadeport mo dahil cyber libel daw yon. Eh, hindi naman sila nagpapahil ng kaso. Paano mong papadeport yun? walang kaso. Ha? Ang gusto nila, brasuhin nila. Akala nila, maiimpluwensyahan nila yung gobyerno ng Taiwan para pumabor sa gusto nilang mangyari sa sarili nilang batas sabu, na galing sa bunganga nila. Ang batas. Walang nakasulat na batas. Bunganga lang nila. Paano mo pati yun? Wala naman nila bag na batas doon sa Taiwan. So ano ang ginawa ng Taiwan? Ipinagtanggol. Na oh. Napadeport ba nila? Hindi. Nagmuka silang luko-luko. At sila ang nanganib na matanggal doon. Buto hindi diniklarang persona nung grata yung labor at doon. Mantakin ninyo. Sa sobrang pagsisip-sip nila ni Rokwe, mga kaibigan, gumagawa ng sarili nilang proseso, proceeding, ano, uh, ano tayo dito? Uh, deportation proceeding, mga kaibigan. Ano pakialam niyo ron? Ang may karapatang magpa-deport sa isang dayuhan ay eh yung bansa na kinaroroonan niya, hindi yung gobyerno natin. O nang kahit sinong gobyerno. Kung hindi, yung isang tao, isang mamamayan na nasa dayuang bansa, ang may karapatang magpa doon ay eh yung bansang kinaroroonan niya. Hindi yung bansang pinanggalingan niya. Ang gago. Pati yung yung namamayagpag, nagpapasasaron sa sa MECO, sa Manila Economic Cultural Office na si Banayo, <laughs> napahiya sila. Nanindigan ng Taiwan. Bakit ba may papadeport yan? Anya, wala namang ultimo presidente di ba? Pinagtanggol yung kababayan natin. O sipin ninyo. Tayo, hindi natin may pagtanggol ang mga kababayan natin. Hindi pinagtatanggol ng mga ating pamahalaan. By the way, malapit na ho pala tayong uh, kung ano, uh, meron tayong isang oras na programa sa radyo. Malapit na ho magsimula. Isang oras lang. Kaya, ang gagawin ko, eh dalawang oras tayo sa live streaming natin uh, at masakop natin yung isang oras na tayo po ay mapapakinggan sa radyo. Malapit na ho yan, abangan ninyo, mga kaibigan. Sa radyo, eh, 11 to 12 tayo. Ha? At dito sa live streaming, 10 to 12, diretsyo ho yun. Hanggang sa tayo po ay mapakinggan, alas 10, hanggang alas 11, ididiretsyo natin yan ng alas 11 hanggang alas 12 na mapapakinggan tayo sa radyo, mga kaibigan. Ho? Malapit na ho yan. Eh, may nagtatanong ka agad kailan nung umpisa ba? Antayin ninyo. Subaybayan nyo to para malaman ninyo kung kailan. Hindi ko pa ho sasabihin kung kailan. Malapit na. Di ba 10 to 12 ang ating live streaming. Yung 11 to 12, mapapakinggan sa radyo. Yun ang... Sa At saka kung nasasabihin, din kung anong radyo. Binabati natin ang ating mga katropa, mga kaibigan, no? at mga sumusubaybay sa atin. Si Ray Bonifacio, isa pong veteran musician. Ang pangalan ng kanilang banda noong araw sa Japan, Halimaw. Lalaki po yun. Si Ray Bonifacio ay nasa California po. Ang mga katropa natin, Arlin at Mon Barya sa Amsterdam, Carol Torres Brinho, uh, Carmela Torres Balcos, sa Italy, si Buenas Dias, Joel Diaz at si Carolina Lugue. Oh. Siyempre, uh, ito ah, uh, binabati ko rin yung ano, yung mga kababayan nating sundalo na nasa Mindanao. ha Eh, ang kalaban ng bansa natin, yung chick, number one. Ha? Eh, kaya dapat eh, yan ho ang ating uh, ika nga, eh, paghandaan. <laughs> si Kajun Mariano, baka kala si Kajun Mariano, artista yan nung araw. Yan dati si Alma Moreno eh. May pelikula sila niyan eh. O, oh, si Roy Japan Tour. Ha? Kung magagawin kayo ng Japano, oh, gusto ninyo mag-tour sa buong Japan, ha? Eh, kontakin ninyo, hanapin nyo, Roy Japan Tour. Pinabati rin natin si Jun Olaguer ng Laguna. Doon naman sa Italy, huwag niyo kalimutan yung Tali and Tago. Filipino restaurant sa Roma, Italy. Rome, Italy. Uh, at ito, may babatiin tayo na siya po ay sumasa ilalim sa therapy. Uh, uh, binabati natin si Miss Lita Brown. Uh, Miss Lita Brown ng College Park Maryland, USA. Lagi pong sumusubaybay sa atin kahit siya ay may karamdaman. Si Maria Cruz, uh, ah, Jacinto, sino pa may mga hindi natin? Si Ella Samson Albiar, nakatropa natin. Ah, Rosita D.C. Uh, June Di Valencia, isang singer-actor. O oh, si Walden, Kihan Berry, binabati nga pala sa Guama. Siyempre ang ang uh, bukalista po ng dating bandang Abra Kadabra na nasa Guam, si June Gases. Jermaine Isidro Aguila. Eddie Kiazon. Uh, Alex, Alexi Bien uh, Tins Ocampo. Uh, si Romulo de Guzman ng Laguna, si Freddy Datu, RJ Rivera, Philip Glenn Araw ng QC. Matagal na nating uh, ano ito? Uh, katropa. Si Leo Villena, si Green Guevara, Concepcion Ison Chulbo at si Ledge Chulbo ng musisya, no? Si Bio Durolfo, Greg Belus Jr., Uh, Oscar Villaruz, Pedro Pinduco, oh uh, si uh, Erwin Aguilon ang veterano uh, na reporter po ng Radio Inquirer, si Mike Madela, Bing Cardi Cardenas Branigin na uh, sa Washington D.C. po ah, uh, na natin Robert Cortez ng San Bruno, California. Dani Boboy Duran from Libmanan, Camarines Sur. Uh, isang musician po yan, no? veteran. All this but goodies. Maraming musician ditong na uh, sum, sumusubaybay eh. All this but goodies, ha? Huh? si Kaani Flormata Saludes pala, kainyang mina. Atin natin. Flor Delisa Rosaldo Sarmiento. Nixon nang Torres at Mary Jane Molina sa New York, USA. Bernard de los Santos. Oh. Ah. Diga, may babatiin tayo rito. Hindi natin yata nabati nung last uh, ano natin, uh, episode natin. Kaya kailangan, eh, ano ito? Ba't nawala na naman? Pambihira naman ito talaga. Oh. Oh, dali lang ah. Wala eh. Walang internet eh. Ha? Naloko na. Mga kaibigan, yan ang sinasabi natin. Kaya hindi tayo makapag-programa uh, ng mahaba eh. Oh, si, ano, si... Uh, Tony Aguila uh, ng Ontario, Canada. Binabati natin at saka si Alberto N. Clotilde Aguila. Junior Dal ng California. Uh, si uh, uh, Si Reddy San Miguel, uh, Art Bell Jr., Danny Trias, Nelson Bebianas. Aida Trillana, Maria Luisa de la Merced, uh, Danny Trias, isa rin pong uh, veteran musician, lead guitarist ng FBC Rebirth, yung Family Birth Control. Oh. Sa Saldi Ting, oh, si Mama Gigi kaya, kumusta? Uh, Family Birth Control, at ah. saka si Senor Tuts Almasan. Si Cyril Belen, Uh, Lilian Cato Ruiz ng Bay Area sa California Marita Montajes uh, Joel Endiap si Joel din at uh, lulu Cruz ng uh, San Diego, California binabati natin uh, mga kaibigan natin Gina Gina ng Maynila uh, Virgilio Sabiba Ah, o Abibas ng Sacramento, California. Hmm, Antonio Paraiso at ang katropa natin si Susana de los Santos ay binabati ko po, ah, David Alwin Mendoza. Oh, si Eden M. Leyva, Erickson Flores ng Los Angeles, California. Uh, Joan Oishi. Alvin Samson ng uh, United Kingdom at sina Cecilia at Ondoy, ha? Uh, Pogi. Oh, lagi raw nanonood sa atin. Si James Mata, uh, nanonood from uh, Cavite. Binabati rin natin ang kanyang uh, partner. Uh, si James Mata, Maria Elena G. Vidal ng kabite, Ha? si Jenna Guzman Carillo. Tina niya sina Alex Jenna Alea AJ uh, Jenita Elsa at Cesar Cortez ng San Diego, California. June Palencia ng Abu Dhabi. Oh, uh, si Leonard Sunga ng Temecula, California. John N. R. Season, Leonard uh, Leonardo Arumin, nanonood from Las Vegas, Nevada, at uh, pinababati ang kanyang mga anak sa Herbosa Tondo, na sina RN, uh, Mark, mga frontliner po ng uh, DOH, huh? Lester at si La, La, uh, Lailani. Parang hindi malayo sa atin ito, taga-Herbosa pala eh. O, oh, sa tundo. Ewang Garcia the Great ng Pasay City ay binabati natin, ha? David Alwin Mendoza ng Miami, Florida. Larsen Pastrana Wilma Aquino ng Batasan Hills, Quezon City. Rafael Lito Joaquin. Arthur Angelo Fidelino uh, Roggi Tortalakino ng Cebu, uh, Gabriel S. Florida, Wilson Barairo Karingal, Bong Benavides, musician din po yan. Uh, si Kagawa Deliena Llena Ilyasar Kalunsag at dating chairman Boy Kalunsag ng Santa Mesa, Manila. Si Placido Corbito, uh, Tigradu, nanonood po ngayon siya from Naga Bicol. Oh, baka dyan na yung ano ha, yung mayon, pakitignan mo kung nandyan na sa Naga. Dati sa Alba yun. Eh, may naglipat eh. Ah, si, ano, ah, Grishel, yeah, nanonood sa atin si Grishel eh. Jefferson Feliciano, Elizabeth Lomeda, Fred de la Vega, Uh, Andres Bonifacio na ating katropa sa Michigan Chuin Lycott uh, Baste Sebastian Zaldivar Valeriano uh, Wesley Cruz uh, Test Trinidad Seattle Washington Celestino Otome uh, Rodsen Zidro R.J. Uh, Joanna Carla Digos. Uh, Connie Ging Nagel. Boy Rupanya na Pascual ng Maribeles Bataan. Uh, si Boyet Carino. Uh, Edwin Angara ng Australia. Don Filimon Indiape, Annie Taundro. Nang London, United Kingdom. Kaibigan nating Hector Ponacier sa New York. Christopher Cañalita. Uh, Rudy Santos, isa rin pong musician, original, horoscope band. Diyan po sa California, nandiyan si Rudy. Si Richard Galliano Tonet Fabie, ito rin po, isang, uh, kumbaga icon na rin ito eh. Sipin mo sila mag sa Beatles nung mag-concert dito sa Pilipinas. Kasama si Pepe Smith, yung grupo nila. Oh, Grace Padilla, ah, Telang Padilla, tsaka si, ano, si Tita Nela, San Diego, binabati natin. Luz Bimin Romana ng Tarlac-Tarlac, Edwin Javier, June Gases, nabanggit na natin. Uh, Mimi Basallo Jun Ferrin Jen Alchanay uh, Andrew Ilaw DC Incarnacion um, Alex Camacho uh, Egay Salabsab Espiritu Neil Young Diana Sayas Quirante uh, Peya Peya Alberto Arevalo, Nick Ignacio, M. Sanchez Caldevilla, Arthur Bais Fernandez. Baka bayista ito. Si Arthur, oo oh, si Arthur, Bayista nga yan. Leon Nilo, uh, Arvin Lan, Mirna Guillermo ng Chicago, at uh, Roxanne Rankin ng uh, Florida. Siyempre ang ating uh, musician din po, uh, veteran. Nakasama natin sa Japan, si Chito Manalo noong 19. 77 to 78. Oh, si Delia de la Paz Guadalupe. Marisa Martinez. Uh, Denver Collins from Angeles City. Uh, Kamaita Basilio na ating katropa. Mark Ian Halili. Oh Mga katropa natin to. Kay Mayor Lim. Uh, Gerald Alden Tabunda. Palala mo nga sa akin, Mark. Ya, bukas ma. Pag-usapan natin si Mayor Lim. Alam nyo, talagang ang experience, eh, the best teacher eh. Kaysa yung nag ka sa eskwela. Alam nyo, ang dami kong na na karunungan galing kay Mayor Lim. Uh, kaya gusto nating mapag-usapan yan eh. O, oh, paano ko nakilala si Mayor Lim? Napuli Gas yung gasgapulyero, pero... Sa ko ay isa ang nabili. Dito'y wala ang pagkukumwari. Hindi

Magandang Yumaga Sekretari Anyo Ang bayan ko'y puno-puno ng yaman Bakit ito'y kailangan pang iwan? 我。 Lahat kami pantay-pantay Walang nang aapit Ang pag-ibig ay tunay ito, sa bayan ko Dito'y makikilala mo Ang isang kaibigan Ang mga kaibigan Ang bawat kaibigan Na totoong